thank you very much. Pakiclick mo na yan. Subscribe ka na. Positive Day Believers, this is Dr. DG Disunga from I Can Change Project. Magandang gabi po sa ating lahat. Doon sa first time tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Mag-subscribe ka na po, click mo na yan, Doc DG Disunga. Doon sa mga lagi naman tayo napapanood, mga kaibigan natin, OFW, maraming salamat po sa inyo lahat. And ngayong gabi, tonight, nandito tayo sa Orion, Bataan. So hi sa mga taga-Orion, mga believers natin sa Orion, magandang gabi po sa inyo lahat. Kasama dito tayo sa Cafe 517, yan, dito sa Orion, kasi ito nabalitaan ko, 1 month ago nag-launch sila. At kasama natin syempre ang kanilang manager, Ma'am Freza. Hello, Ma'am. Hi, Jennifer. O yan, Jennifer si Ma'am, certified, starting today. So marami tayong tatanong kay Ma'am. Mga coffee kasi alam nyo tayo, mga ano tayo coffee lover. So alamin natin ano ba yung bestseller nila Ma'am dito sa kanilang cafe. Plus ano yung mga negosyo tips nila Ma'am. At syempre, i-feature din natin to sa ating Bataan Business Innovation. So marami siya sa atin mamaya si Ma'am. Okay, so nandito pa rin tayo sa Cafe 517 at alamin na natin saan ba galing yung pangalan. Ma'am, pakikwento mo nga sa amin saan po ba galing ang pangalan nating cafe. 517 galing sa Bible verse na 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, he all has God and loves God. Amen. So, yan yung actually, napakaganda ng verse na yan. Hindi natin malilimutan yan. Kasi lahat ng nakay Kristo may bagong buhay. Yan. At yun actually, Mama, share ko lang din. Ay, ako pa yung interview, hindi ba? Share ko din kasi yung I Can Change project ko, sa dyan nang galing yan, sa verse na yan. Because lahat ng tao mababago, magbabago. Diba? Tama mo? Alright, so yun po yung pinanggalingan yan. So, okay. Ano po ba meron tayo dito sa Cafe 517? Meron ko rin pasta, breakfast, lunch, dinner. So, complete din siya. So, hindi lang siya coffee. Serve din sila na mga meals. Alright. Itong Cafe 517, para sa kaalaman ng ating mga believers, ito first sa Orion, normal. First na Philippines. Oo. So may mga cafe dito, pero kape lang. So first sa Orion na cafe, but they are serving mga rice meal, mga pasta, mga iba-iba. Okay. So hindi lang siya purely coffee. Tsaka ito yung parang pinakamalaki. Pinakamalaki na coffee shop. Kasi may mga nadadaanan din ako eh. Pero malit. Huwag natin banggitin ang mga malili. Pero ito yung so far, pinakamalaki. Tsaka maganda yung ano nila, interior. Maganda yung design. Alright, so, ma'am, ano po ba meron po tayo sa ating Cafe 517? Ito yung mga pwede nating kainin dito sa Cafe 517. Meron kaming appetizer, nachos, fries, chicken wings, Buffalo Motors. Shanda cheese, may clubhouse, may dito na So, 517 shawarma. Ano ba yun? Mamaya ba pwede ba yung tikman? 517. Tikman natin yung 517. Ito, sabihin sariling menu nito. 517. Lahat na yan. Okay. Ano ni Mama? Meron kang chef dyan. Lahat. Original. Then, meron din sila mga pasta. Ito yung rice meals nila, no? Okay. So, meron kang fried rice. sisig, may pork steak, barbecue ribs, pares, Okay, tapos may nakita ko dito, all day breakfast. So, anytime, may breakfast kung gusto mo. Ito yung paborito nitong mga cameraman ko yan. Gusto daw nila itlog. Sino with egg. Ayan, beef tapa with egg, corned beef with egg, spam with egg, and pancake with sausage. And of course, yung mga different coffees nila, ma'am. Ito na, ito mga, may mga hot beverages din sila.
May frap. Ito, kung gusto ng mga millennial na naman, mga estudyante, mga frap. Ano po ba, ma'am, yung bestseller niyo dito? Yung sa coffee niyo? beverage Opo. po, yung butterscotch latte and green tea latte. Green tea latte. Tapos ice and Right, so may mga frap din. Cream milk base, ma'am. Ano po ba yung cream milk base? pag sinabi ko kasi siya ay coffee base and yung walang coffee, yun po yung Yun naman pala. Ayan, so actually, pakita natin konti. Ito yung mga pagpipilian natin. So, doon sa mga delivers na nandito sa Orion, hindi lang sa Orion, sa malapit dito, ma'am, Pilar, Limay. So, pwede kayo, Limay, yan. So, malapit yan dito sa Orion. So, marami tayong choices dito sa Cafe 517. Alright, so delivers, nandito pa rin tayo sa Cafe 517. At sa napansin ko dito mula pagpasok ko kanina habang kumakain ako, itong mga verses, so like ito, you are chosen, yan, 1 Peter 2:9. Parang nakaka-inspire naman, di ba, na pag habang nagko-coffee ka, tapos, nakasama mo yung mga family mo, yan, naiyak pa ako. So parang nakapag-reflect ka, kasi pag natingin ka, ito, maganda, 2 Corinthians. I think this is the verse. Therefore, everyone is in Christ, the new creation has come, the old has come, the new is here. 2 Corinthians 5:17. Alright, so I think this is one of the business innovation ng Cafe 517. So ito pa, may mga, ano pa dito? Ito isa, you have a purpose. Irene, you have a purpose, Irene. Ayan, may purpose ang buhay natin. Revelation 4:11. Yan. So, ito so, it's something unique dito sa kanilang cafe, no? Kung nagkakape ka, meron ka nababasa na nakapag-reflect ka. I have plans for you. Jeremiah 29:11. So, maganda. At meron sila dito, I think this is for sale. For sale to, no? Magkano po isa, ma'am? 250. Alright, so doon sa mga gusto nagko-collect ng mga mugs, so coffee mugs, so Cafe 517. So habang nagkakape ka, naalala mo na dapat you are a new creation. Ayan, 2 Corinthians 5:17. For only 220. 250, magpapalula akong 30. 250 lang. So habang nagkakape ka, na-inspire ka. Nandito pa rin tayo sa Cafe 517 at kasama pa rin natin si Madam. So, ano po ba ito yung best seller mo po. Ito, deliver sa atin. Tikman natin lahat yan. So, may dala ba akong gabon? Wala naman. Sige, ma'am. Ito po yung 517 shawarma. Ito naman po yung buffalo models. Ito yung nachos. Ito yung buffalo wings. Clubhouse. Cheesy overload. Tapos ito yung mga wrap. Ito po yung strawberry vanilla cream. Ito yung java chip. Ito po yung butterscotch. Ito yung matcha green tea. Then, mocha cappuccino. Alright, sige. So, ma'am, ganito kasi may ceremony kasi ako eh. Tinitikman ko lahat. So, simulan na natin dito. Samahan mo ako, ma'am. Tikman na natin ngayon yung mga pin repair ni ma'am. Ano nga po ba yung pangalan nito? Mamaya pakita natin yung yung mga prices. I-post mo na lang dyan yung mga presyo nila. Director ko na ha? Ito tayo sa
is CC overload. CC overload. So, CC overload set list. Pwede ito, may gamot naman. Gusto na naman na yun. Tested ka na ng panahon. Marami delivers, daming cheese. May yung cheese na ba? So, hindi natin pwede sabihin yung secret na cheese. Para siyang ang tawag doon. Kumbaga sa ano purong cheese. So, ito naman ay nachos na naman. Nagiging tayo. Oo nga. Thank you po. Alright, so tignan naman natin lahat yan. So, delivers. Ang presyo naman ito, very affordable. Nakita ko kanina, nagre-range from 80 pesos something lang to yung small lang. Mga ganun lang. So, kaya-kaya. So, kung kayo ay family o magkakaibigan, so, pwede kayo mag-sharing, So, yan. Parang pwede, clubhouse, so, 4-4 na yan. So, pwede kayong mag-relax, magbasa. Nakita ko kanina, mapunta tayo doon, bagay may area sila doon, yung parang books. Pwede magbasa doon, mama. Ma'am, pwede ba ako mag-iwan ng libro ko dito? Yan, for sale. Okay, So, Gilivers, yung mga taga-Orion na naghanap ng libro ko, mag-iwan tayo dito kila ma'am ng aking book, How to Embrace Transformation. Pag dito nyo binili, may discount kayo, 250 na lang. Okay, ma'am? Okay. Okay na. Ma'am, so ito maganda itong nakita ko ng pasok ko. So, ano po ba nagkaroon kayo what inspired you to have this design? So, this is the logo, di ba? So, may meaning. Ito pala yung logo. Tapos at the same time, nalagyan na rin siya ng interview. So, ako nagbabasa, pwede dito magbasa, ma'am, no? So, life promises. Christian sila, ma'am, no? Ano to church, ma'am? Jesus saves. Ako po, Baptist po. Sister in Christ. Ayan. So, yung mga booking ngayon na pwede kang magbasa o tapos. Pwede ka rin maglaro, no, ma'am? Board games. Yan. So, ano ba yan? Ano po yan? Design. Alright, so thank you very much, Cafe 517 at kay ma'am. Thank you very much sa ating lahat. Maraming salamat po. And if you need a speaker for our seminar, for student, teachers, parents, and companies team building, you just call me 0939-5254-311. Thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day and let's go! Let's go!